Okay, simpleng katanungan lang po, Kuya. Ano po ang masasabi mo sa Saudi Arabia ngayon since medyo open na po tayo ngayon? Hindi naman totally open pero medyo hindi na siya ganun ka-stricto. So ano po yung opinion mo or masasabi mo tungkol doon? Ngayon, mukhang okay na. Parang Pinas na rin. Parang Pinas na rin, no? Oo. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling. Hello mga po, magandang araw sa ating lahat. Ngayong araw ay nasa bata po ako ngayon. So hihingan po natin ang mga opinion ng ating mga apo ngayon tungkol po sa Saudi Arabia ngayon. Okay, so alam po natin ang Saudi Arabia ngayon ay hindi na siya ganun ka-stricto tulad ng mga dati. Mga Pilipino ngayon dito sa Saudi Arabia is nagagawa na po natin yung mga hindi natin nagagawa noon. Okay? So ngayong araw ay sasamahan ninyo ako at i-interviewin natin ang ating mga apo. Magandang hapon, kabayan. Magandang hapon din lang. Okay, so, sino pangalan mo? Lincoln from Quezon. Lucban, Quezon. Yeah. Matagal ka na ba dito? Since 2013. Yeah. So marami na siguro ng ipon, no? Sakto lang. Okay, so meron lang po akong katanungan sa'yo tungkol sa Saudi ngayon. Alam naman natin ngayon ng Saudi Arabia, hindi na siya ganun ka-stricto tulad nung dati. In fact, yung mga Pilipino ngayon, masasabi natin na nagagawa na natin yung mga hindi natin nagagawa noon. Okay, so ano masasabi mo tungkol sa Saudi Arabia ngayon? Actually, yung sa issue about sa ganun, totoo yun. Kasi nung 2013, nung pumunta ako dito, parang medyo takot pa eh. Tama. 2014, 2015. Pero nung bumalik ako ulit ako ng Riyadh, ang daming pagbabago. Ngayon, may party na, meron ng nagsasama ng lalaki at babae sa public places. May mga kantahan na rin, sayawan, di ba? Oo. Kasi yung friend kong Saudi, ano siya, nag-party lang last month lang. Oo. Sa parang Alcobar or Daman. Tama, yung mga party. Party-party. So, parang ang mga Pilipino ngayon is hindi siya ganun ka-tawag natin doon. Kumbaga nagagawa na natin yung mga hindi natin nagagawa noon. So ito yung pinakamaganda sa bagong pamamalakad ng bagong hari or king ngayon, di ba? Oo, maganda talaga yung pamamalakad kasi nagiging mas comfortable pati yung mga tao. Ako so, maligaya sa pagiging ganyan kasi wala na akong tarha. Tama. O di ba? Basta as long as naligal ka dito, magagawa mo naman lahat, no? Kaya lang, may limitasyon pa din, di ba? Wala tayo sa bansa natin. Kaya kailangan, ingat-ingat din. Dapat yung batas nila, no? Dapat irespeto rin natin. Oo, respeto din natin yung batas nila. Yun lang talaga dapat. Kasi wala tayo sa sarili nating bansa, eh. Tama po yan. Yun ang mahirap, eh. Kapag kanilabag natin yon, kalabos. Well, ang Saudi, good naman siya. Okay naman ang palakad nila at wala naman naging yung problema. Di ba medyo open na, di ba? Open na ang ano ng Saudi at nagiging kagaya na tayo ng Dubai. Yes. Ng ibang country. At open na sa lahat. Di ba kumbaga yung mga gusto natin gawin noon, so ngayon is nagagawa na natin. Of course, nagagawa natin lahat yan. So meron ka bang gustong sabihin? Gusto mo bang i-greet ang ating mga kapamilya mo doon sa Pilipinas, nanonood sa atin ngayon? Family ko is sa Pasig. Kumusta naman sila ron? At yun lang. Okay. Okay, so maraming salamat. Okay, thank you. Sino nga pangalan mo uli? Edmond. Yan. So thank you so much. Okay, welcome. Okay kabayan, anong masasabi mo tungkol sa Saudi Arabia ngayon? Di ba medyo open na po tayo ngayon? So anong masasabi mo tungkol doon? Para sa akin naman sir, at least ngayon naliwanag na sila sa ano din, medyo edukado na rin mga Arabo ngayon. So sa ngayon din natin masasabi na totally open din. Kasi ang sabi naman ng ibang Arabo, mga
mga mutawa, pwedeng magdamit ng babae na modesty, at least decente. Hindi sagwa titingnan sa ibang tao. So yan po yung isa sa kumbaga magandang pababago natin. Kumbaga yung mga at least na nalaliwanagan na lang ng isip nila, nabuksan na lang ng isip nila. So kumbaga ang advantage para sa atin is kumbaga nagagawa na natin yung hindi natin nagagawa noon dahil hindi na sila ganun ka-stricto, di ba? Oh, pero not totally rin, sir. Kasi may iba rin na bawal pa rin. Katulad ng pag-iinom, sir, bawal pa rin dito, sir. Bumati ka na lang muna. Hi sa mga relatives ko sa Pinas. Saan ka sa Pinas? Davao. Davao, Davao del Norte, del Sur? City. City, ah? Bisaya kayo. Hello sa mga relatives ko dyan, diha, sa Davao. Hi! Ang galing ng Davao, magandang lugar ang Davao. Malapit kami sa Davao, nasa Kidapawan City. Ah, Kidapawan ka? Hmm. Maganda rin doon, fruit festival. Pero mas maganda sa inyo. No. Okay. Ano naman sasabi mo tungkol sa Saudi? Yes, medyo open na siya. Ano ba yung gusto mong, ano ba yung masasabi mo? De, okay naman dito, open na, hindi katulad dati na close. Ngayon naman okay na, nakakasama mo na yung mga friends mo na lalaki, ganon. Unti-unti. Ah, di ba medyo open na tayo ngayon? So, ano yung masasabi mo tungkol doon? Okay naman po. Hindi naman ganun ka-strict dito ngayon. So, di ba hindi katulad nung dati na talagang stricto? Pero ngayon, kumbaga nagagawa na natin yung mga gusto natin. Yes. Tsaka, pwede nating ma-meet yung mga friends natin dito. Yes, tama po yan. Okay, kuya. Tulad ganito, di ba? Yes. Hindi tayo friends pero nakakapag-usap tayo. Opo. Yeah. So, meron ka bang gustong batiin sa mga... Yes. Hi sa Mensan, taga Alabel. At saka Davao. Ay, Bisaya ko kuya. Hi sa mga Davao Bisaya. Ka? Yes. Hello sa mga taga Davao, taga Kalinan, taga Alabel, o taga Jansan. Ano yung masasabi mo tungkol sa Saudi Arabia ngayon? Ano? Diba medyo open na tayo ngayon? Ang taas na ang bilihin ngayon sa Saudi Arabia. Hindi gaya nung unang dating dito. So, kailangan rin mga Pinoy, mga OFW, kailangan magtipid na. Magtipid talaga. Di ba may mga tax na ngayon? Mm. Lahat ng bagay mayroong tax. Yes. Lahat ng bibilin mo, kailangan pinag-iisipan. Tama. And then, ano naman ang masasabi mo tungkol sa ngayon? May mga sayawan, kantahan? Okay dito ngayon. Kasi parang... Parang Pinas na rin. Parang Pinas na rin yung base na ito, yung mall na to. Kumbaga nagagawa na natin yung ano yung mga hindi natin nagagawa noon. Ganun na nga. Kaso semi open na. Okay, so maraming salamat kabayan. Sino ang pangalan mo uli? Ardrin. Okay, so huwag mong kalimutan mag-subscribe sa ating channel, ha. Okay. Okay, so maraming salamat. Thank you. Pero ka bang babatiin sa mga pamilya mo sa Pilipinas? Mibati ko yung mga live video, ilalive. Mibati ko yung mga kamag-anak ko, mga pamilya ko. Lalo sa area ng Mabini, Batangas. Hello. Talumpok, West. Hello. Okay, so maraming salamat. Thank you. Anong masasabi mo sa Saudi Arabia ngayon? Saudi Arabia right now is doing great. Okay? Talagang mapapansin natin ang pagbabago na nakikita natin sa ating mga paligid. Like for example, ngayon ay nagiging open na sa mga bagong kultura na inilalabas ng ating Crown Prince. Talaga namang hindi natin matatawaran ang kanyang pagbibigay malasakit sa bayan. Talagang bayan. Bayan talaga. Sa ating mga OFW dito manggagawa na naninirahan at dito naka-base sa Saudi Arabia Riyadh. So mapapansin natin yon sa pamamagitan ng ito. Like for example, may mga program tayo na nangyayari sa every Friday kasi binibigay na sa atin ang every Friday eh. So may mga bands and meron tayong mga kantahan and of course sayawan. Okay? So, pinagtitinginan na tayo ng ating mga kababayan okay na talagang nakapila pa talaga. Ayan. Ayan. So, maraming salamat. Kung natin dyan nanonood. Binabati ko ang lahat ng mga subscribers ni Papa Lolo. Sana lumipat kayo sa akin. Bigyan nyo siya ng zero subscribers, guys. Please. And give this thumbs down. Please, guys. Okay? Siyempre naman para maiba, di ba? Para maiba naman, guys. So, kumain na tayo. Okay, so maraming salamat. Thank you. Parang... Lions roaring in the morning sun.
Searching for a longer day.